Hello guys! Magsa-silent sana ako eh. Pusang gala ni Tris Mix Vlog. Mega love shout out. L3, hello everyone. New upload. Ma'am Butangera. Ma'am Ara. Nandito yung mga malalaking channel. Yung mga sikat na vlogger nandito. Kapsat. Ayan. Lakasa sis. Jensis. Hello. Kagawad TV Official. Kuya Aw. Pusang gala. Magsasilent lang sana ako eh. Inalagay ko lang sa tabi. Kaya busy pa ako eh. Busy palagi si Ate Ima. Hindi na ako nakaka-stealing umupo sa inyo kasi palaging may bisita. May bisita kami ngayon. May bisita na naman kami ngayon. Mag-watch na lang ako. Ayan. Watch na lang kasi ay play na lang. Ayan mo lang dyan sa tabi ate. Oo nga, nilagay ko lang sa tabi kasi busy ako. Ngayon, may bisita kasi. Naghahanda kami ng mga gamit. Mga pag-iinuman nila ng mga chai, gawa. Wala sila, maya-maya, nandito na sila. Kaya hindi ako makadikit, makaano sa inyo. Hindi ko maharap. Pati mag-support, di na ako nakakasupport. Kanina gumala kami. Tuto. Mag-open lang kasi para hindi bumagsak yung bumabagsak na pag hindi ka nag-open. Kahit man lang silent, ganun. Ayan, tapos na agad. Ano yun, L3, tapos na kaagad? Abay. Salamat, Tuto sa harang. Mahina yung net. Mahina yung net. Yata. Nag-ano siya. Mahina yata yung net,
Ano yan, nagda-down? Nagda-down si R3. Busy ako kaya hindi ako makakonek sa inyo. Ang butang ira, may galab siya. Ano lang, mm, Gis, Genesis 876 ang bahay niya. Lipat ko nga dito. Dito ko ilipat. Mag-play na lang ako, saka na lang yung mga banana niyo. Lilian Watin, harang. Bilang ako, ate. Salamat, Lilian Watin. Naglilinis pa ako. Habang naglilinis. Habang naglilinis, nagpipli. Norin, Omar. Hello, lalab. Mega love shout out. Ano lang, tama na yung 5 minutes. 5 minutes para
maka-ano rin yung iba. Yung mga tao dito mahilig sa mga ano, mga bisita-bisita. Mahilig sa chai, kawa, nag-uumpukan. Ano na, more than 5 minutes na kay Jency, Norin, dan sa banana mo. Ayan. Jency, bagong dikit. Usanggala, salamat kapatid.
Kagawad. Lee. Gibibas. Good evening. Sal, mega love shout out. Pusanggala, ito yung min ko. I mean mo. Noreen Omar. Ano yan? Tris Cantos. Ang min niya. Tutu. Baba mo yung ano bahay mo. Kabsat. Kapatid. Tris, ano, Pusanggala. Tris Cantos. Dikitan daw ni ano, Noreen. Ano na, ilang minuto na. 3 minutes pa lang. Baka may dumikit. Oh, sige.
Kabsat, hindi ako nakadalaw kanina sa'yo kasi lumabas kami. Walang ano sa labas. Wala akong data kanina. Kabsat. Ano na? 6 minutes and 51 seconds. Mag 7 minutes. Kay Kagawad. Ganda ni Ma'am Pulwats. Rakyat. Lilian. Sis, salamat. Lalabs. Noreen. Danto Sanggala. Sino na yung ano? Sunod si Kuya Wow. Kuya Wow. Guys, salamat sa pagdalo kay Ate Ima. Tumaski na busy. 64 thumbs up, Kuya Wow. Inaanak. Pili natin yung ano. Guys, wait lang ah. Pili natin, pili natin din yung ano niyo. Kapatid Tris, salamat. Aha, harang host. Eileen in South America. Salamat. Napasyal ka. Kagabi wala ka na inayaduan. Inayaduan. Ano ba yun? Ano ba yan? Ano bulol na si Ate Ima? Inayudahan kita. Tapos nag-ano si Kabsat Lupi sa'yo. Nag-hi Kabsat. Wala ka na, hindi ka na sumagot. Naligaw ata. Naligaw ata. Ano, naligaw ako yata ate. Sus, anong naligaw ka dyan? Busy Kabsat. Eileen. Oray busy. Open kahit na ano, saglit. Yung saglit hindi na maubos. Rakyat piyasa. Pupunta ka.
Ano, sabi ni Ate Kapit, magpapamigay daw siya ng 5K. 5K na alin? Di wow. O, di ba? Kaya lilipat ako. Lilipat tayo dito. Try ko nga patayin ng ilaw, madilim. Family vlog. Hello. Mega love shout out. James GP. Mega love shout out. Pugak. Pataas ang pagbabasa ko. Christmas daw sa sasali sa live niya. Ayos yun. El Kabayan, salamat sa patamsak. Sana all. Anong sabi mo? Ang laki ng sungo ko. Ang laki ng sungo mo doon. Grabe ka naman, Aileen. Ikaw talaga palaging mo kong pinapatawa.
Pinatay ko muna yung ilaw kasi baka para hindi ako makita. O, di ba magtatago ako. Mamaya may bisita na kami. Nag-ano siguro, putol-putol ba ang boses ko? Hmm, putol-putol ba? Ano ba yan? Baka dito sa cellphone ko na. O baka sa signal. Huwag na lang akong magsalita. Pag ganito kaya nakikita, hindi kaya ano, baka, baka bawal daw yung ganito. Putol-putol ba? Ano ba yan? Huwag na lang akong magsalita. Ano ba? Ba't putol-putol? Guys, putol-putol ba? Pusang gala. Kapatid, putol-putol ba? Baka naman sa'yo o sa akin talaga. Samantalahin umupo. Mamaya busy na ako. Magawa ko ng chai. Maganda ng mga baso na bagtsayan nila. Mamaya wala pa sila eh. Ano, kuya, oh, tapos na? Oh, tapos na. Tapos na, kuya, oh, pala. Ano ba yan? O, di ba? Kuya, salamat sa pagsalang-salang mo rin sa akin. Sa pag-play mo ng video ko. Ma'am Eileen, salamat din sa pagsalang-salang mo sa akin. O, di ba? Ang daming nagsusupport sa akin. Kahit na hindi ako nakakadalaw sa inyong palagi. Yan. Ano, Eileen? Putol-putol pa ba? Wait lang.
Usanggalam, big thank you. Ano, sino na? Si Tuto. Tuto, Tuto, talo mo. Play natin yung ano mo. Play natin na lang yung ano. Play minsan din. Kasi yung banana, hindi na natin kailangan yung banana. 'Di ba? Kailangan mag-play. Ayan oh, bagong dikit. Maitim pa yung ano. Mamaya na lang. Holography. 1 minute. Ayan. Holography, wait, okay? Mag-play tayo. Kasi pag nagdikit ako, naduduli. Naduduli na sa kakadikit ng banana. Ano ba yan? Baka mamaya nandito na sila eh. Tris Canto, salamat kapatid. Kuya Aw, salamat sa pabiji-biji. Usanggala, salamat sa pabiji-biji. Hahang palagi yung ano, nai-stop. Ano, may diferensya na itong mobile ko. Ma'am Eileen, kaya putol-putol siguro. Ma'am Eileen, mag-open ka bukas? Tulog pa kasi ako, Ma'am Eileen, pag ano eh. Ano, alas 5 pa yata nag-o-open. O alas 4. Nag-ALS. Tulog pa ako noon. Sila yan, yung chips na yan, sa kanila yan, Ma'am Eileen. Kakainin ng mga yan. Ang daming, ano, mahilig sila sa chips. Madami yan dito. Ayan, mamaya, tingnan mo. Magkakain ng mga yan. GC, may GC. Paano ako makakapasok dyan sa ano? Ma'am Eileen, alas 4. Milani, Almonte, Harang Tusok, salamat. Check ko nga, ilang nakailan na. Ayan.
Mambutangera. Sige lang, work ka lang diyan. Ano lang naman ito, maliit lang yata. Lilian Watin.
Lalabs, big thank you. Dito lang si Sis Emma. Big thank you. Salamat. Maraming salamat sa inyo mga lalabs. Ayan. Ano, maliit lang yung ano kay GP. Bahala siya. Maliit lang na video. 25 seconds lang. Mamaya mag-in na rin ako. Kasi darating ang mga bisita. Nag-update lang si Ate Ima. Pusanggala, maraming salamat. Pusanggala, mamaya mag-play na lang ako sa inyo. Sa kwarto na lang, sa kwarto ko. Mamaya na lang ako mag-play. Kasi parating na ang mga amo, mag-in na ako. Mariti, BMD, salamat. Oo, Pusanggala, kanina ka pa dyan. Kauna-unahan ka pa dyan. Salamat. Salamat kapatid ha. Kanina ka pa dyan mula umpisa. Pati si ano, Kabsat Lopi, andyan lang yan, naka-BG yan. Si Kabsat Lopi. Lilian Waten, salamat din sa pa-BG. Kapitana, harang. Di lang muna kumangisda, host. Mamaya. Para malikan ko kayo. Anong main channel mo, Mari TV? Hindi. Yan ba eh? Kabsat ko, salamat sa pagbiji-biji. Antayin ko lang yung ano, saglit. Parating na yung mga amo. Nag-update lang ako. Saka nagtatago. Nagtatago si Ate Ima. Ano ba yan? Hello, Ate Ima TV, my friend. Hello, Risa Pereira. Namaste. Do it yourself. Like 22 ho. Salamat ng marami, sir. Do it yourself.
Kian Bukal Vlogs. Ano, kuha na kayo ng mga chips. Kain na tayong chips. Kain na tayo ng chips. Pili na kayo. Pili na kayo. Nagkaroon ako ng... ano mo? Min channel mo? Ay, si ano pa yata ito. Si Ma'am Marie. Si Ma'am Maritir yata. Pila-pila. Kuha kayo ng mga chips. Kasi kakain nilang mga bisita yan. Mahilig din sila sa chips pala. Ganyan palagi. Nagsusulo pa ako dito. Mamaya nandiyan na sila. Mag-in na ako mamaya-maya kasi parating na ang mga yun. Hindi na ako makasupport. Mag-play na lang ako mamaya. Sino kaya yung mayroon pa palang i-play ko dito. Kanina pa nagdadasal. Saan na? Si holography. Holography ang sipag-sipag nito. Sige, i-play ko na lang muna. Kanina pa yan holography. Kanina pa yan yan. Nakalimutan ko na. Holography o dollar. Mamaya baka mag-in na ako. Grabe harang. Hindi rakyat biasa. Yahoo daw. Itabi ko ng konti kasi baka mapalo daw ako ng mapalo tayo. Tabi ko ng konti Hindi daw pwede yung iharap. Ewan ko lang kung totoo. Leah, Israel. Itabi ko ng konti yung yung nag-replay. Ang daming harang Ilang minuto yan. Leah, hello from Rakyat Biasa. Kain na ako ng chips.
Okey na nga lang 'yan. Rakyat, done play na kanina sa'yo. Rakyat Biyasa. Kanina na-play kita. Hala, wala palang ano 'no. Lubat na ako, lubat. Lubat na ako. Ayan, lipat ko dito kasi mag-cha-charge ako. Ayan. Tabingi. Tapos na yata. Tapos na.
Leah Israel, anong main channel mo? Kabsat, big thank you, Kabsat. Lagi kang nandyan. Undeclare yung ano ni ano, Risa Peruesa. Ayan. Maputi yung ano niya. Leah Israel, anong ano main channel mo? Para mamaya maipli kita. Ano na, tapos na. Kutak. Ano yan, kutak ingin. Done. Full watching, Risa Pereira. Si ano, malit lang. SRB. Ay, maliit lang na bahay. Sige, mamaya bibigyan. Ayudahan ko na ito. SRB, maliit pala yung ano mo. 440, 440 pa lang pala. Saglit lang. Saan na yun? Maipin nga para maayudahan ko. Maayudahan. Maayudahan ko na.
Kabsat, salamat. Tissue na yung nandiyan no, kaharap. Tissue na yung kaharap niyo diyan. Para lumiwanag ng kunti. 20 tamsak, is RGB, at banana ka ng saglit. Do it yourself, 100 tamsak. Sir, do it yourself. Tamsak-tamsak na lang. Ay, ano ba yun? 24 lang pala. Ay, 25. Uy.
World tours. Chibok. Okay, watching. Ito ang hinahanap ni ano. Pusang Gala. Chipbox. Ay naku, ano ba yan? Pinatay ko yung ilaw kasi ang liwanag. Sabi ko mag-i-in na ako mamaya. Nandito na sila hanggang ngayon, oh. Binuksan ko na yung pintuan para pumasok na sila, eh. Do it yourself. Okay, host. Ay naku, ano yan. Baka bigla akong ano, mag-in. Buslopi, mega love shout out from Chipbook. Idol Trees, mega love shout out from Chipbooks. Salamat, sir. Salamat sa inyong dalawa ni Ma'am Mariter Mix Vlog. Hindi pa ako nakakadalaw sa inyo. Busy pa. Palaging labas. Future X. Mega love shout out.
Rakyat biasa. Maya mulit bagyan kita ng banana. Mamaya. Nasa main channel ko yung pangayuda. Nakikinig. Ikaw pala yan, ma'am. Sabi ko, tinignan ko nga kung anong main channel. Oo, hindi ako nakakano, dalaw. Wala akong nadadalaw maski isa. PC. 'Pag hindi ako na busy, ay naku, ako'y talagang uupo, magsusuport. Laging nagtatago. Laging nagtatago. Ano ba yan? Kasi mobile na daw. Mobile palagi daw ang hawak. Sabi ng amo ko, pinsan, palaging hawak mobile. Kaya kung minsan nandyan na, bulsa ka agad. Hindi naman nagagalit kaso ano, nakakahiya naman na. Maaga daw matulog, hindi yung mobile daw ang hahawakan. Maagang matulog, hindi yung mobile ang hawak. Yung mga anak niya hanggang alas 4 walang tulugan. Kasi mahilig sila sa game. Oh, na-addict na sila sa laro. Alas 4 ng madaling araw. Si Ann Bukal, mega love shout out. Wala pa yung mga amo kaya sinasamantala ko kahit ano, pag nandyan na sila, saka yan. Ano word tours? Nakailan ka na ah? Salamat sa pabiji-biji. Nakikinig pala si Ma'am Maritel Vlogs at saka si Sir Do You It Yourself. Ano po? Maraming salamat. Birthday daw. Birthday. Okay lang sis, ano, kapatid Chi. Ako nga wala, hindi ako nakasupport ngayong araw na to sa inyo kasi wala kaming ano kanina. Wala kaming load. Wala yatang kung napuntahan. Nag-ano lang ako kay ano yata. Pati si Kabsat Lupi, hindi ko yan napuntahan kanina. Naku. Erlyn Vlog. Mega love shout out.
Cook with Gloria. Ipinin ko yung ano kasi maliit ang bahay niya, 40 something lang, dinagdagan ko lang ng 5 o di 45. Cook with Gloria, na-play na kita yata eh. Tignan ko nga. Baka bigla akong mag-off kasi barating na yung mga bisita. Mag-close ako kagad. Erlyn Vlog. Please sa school supplies for sale. For sale? Sabi nila mapapalo daw pag ganito naka-play. Kasi nakikita ko rin sa iba, ba't naka-play, nakaharap yung ano, video, yung piniplay nila. Erlyn Vlog, tamsak ako sa'yo, watching sa ano. Oh. Ay, naka-off. Naka-off yung ano, yung comment. Ano yung binaba mo, Erlyn? Tignan nga natin. Na, 10 o'clock na. Nichols. Tamsak na lang ako. Erlyn Vlogs, tamsak ko lahat ng mga short video mo. Pandagdag. With views na rin.
Pusang galat. Salamat, kanina ka pa diyan. Cook with Gloria. Cook with Gloria, ang alam ko kanina napili na kita. Okay lang. Magawa na ako ng chai. Magawa ako ng chai ng mga ano. Guys, mag-i-in na ako pagkatapos ito. Mag-ano na ako, magagawa ko ng chai ng mga ano, bisita. Kasi 10 o'clock na. Nichols, maya ano, ipili kita. Salamat kapatid. Tris Cantos. Salamat sa naka-BG dyan. Mag-i-in na ako. Kanina pa ako mag-i-in talaga eh. Kabsat, maraming salamat. Okay na yan, basta naka-ano na lang, naka... Lilian Watin. Salamat, lalabs. Apurahang pagla-live. Nagsingit-singit lang ng ano, time. Walang live na ano bang tawag yun? Permanente ba? Kung ano-anong oras na lang ang ano, nasasagi. Oh. Erlyn Vlog, balikan na lang kita mamaya ah. Mag-i-in na kasi ako. Ayan, laging in na naman ang sinasabi ko. Patapusin na lang muna natin si Cook with Gloria. Ay.
Harang, Korea. Parata yata yung ginagawa ni Korea. Korea parata. Ay, hindi. May ano, chicken. Chicken yata. Kabsat. Mm. Lagyan ng oil sa ibabaw. Oh, ayan, tapos na. Gayahin natin yan. Yung luto ni Korea. Sirads. Wow, very nice. Ano? Magaya nga yan. Hello, Sirads. Mag-in na ako. All watching. Korea. Bye, bye-bye na.
Kasi may obligasyon akong gagawin. Babay na sa inyong lahat.